Na dumaduma serbisyo ti Jaya ti Overseas Worker Welfare Administration karagiti OFW ijay Nueva Vizcaya baban iti kaunaan nga alagang OWA Serbisyo Caravan. Report manipod kini Dayan Monica Tukay. Indanon ti Overseas Worker Welfare Administration ti kaunaan a serbisyo caravan da ijay Bayumbong, Nueva Vizcaya. Panggap aktibidad nga iya sidag kadagiti OFWs tinadumaduma a serbisyo da. Nakikita natin doon talaga yung pagpunta ng ating mga kababayan. And now that we're bringing it to the province, and not just any province but here in Nueva Vizcaya, ang inaasahan natin, yung nakikita nila online na ginagawang caravan, ngayon mararamdaman nila na nandito na. Kadwa ti 22 a national government agencies ken partner institutions, agrop 2,500 nga OFWs tinagnumar iti caravan. Karaman kadagiti serbisyo na ipaay ket OWA membership ken ti e-card processing, medical consultation, libre nga agas iti sidong ti yakap program, livelihood ken entrepreneurship assistance, scholarship ken skills training opportunities, civil registry ken national ID services ken daddumapay. Sigun kinikawnan, ipang pangrunada nga ipaayan titulong dagiti OFWs ang nagsublin iti pagilian. Tayo po sa OWA, importante sa atin, lalong-lalo na sa ating mga OFWs na bumalik, yung reintegration programs natin. Meron po tayong mga iba't ibang mga livelihood programs, hindi lamang po sa OWA, pati sa mga kasamahan nating ahensya, na magbibigay ng panimula. Kabayatan na, nagpinirmapay ti katulagan ti OWA Regional Welfare Office 2, ken Region 2 Trauma and Medical Center tapno may paayan iti dekalidad a serbisyo medikal dagiti OFWs. Piliin ang Nueva Vizcaya kung saan bihirang napupuntahan at malayo yung ating regional office. So yung alagang OWA, serbisyong may puso, ay nandito tayo ngayon, inilapit natin itong programang ito para lalong maramdaman ng ating mga kababayan na OFWs yung presensya ng serbisyo ng ating pamahalaan para sa mga OFWs dito sa probinsya ng Nueva Vizcaya, gaano man sila kalayo. Sigun iti OWA, dumanon iti 2.7 million ti active members ti ahensya, amaramnama amanayunan pa'y sakbay nga aglapas ti taon 2026. Dayan Monica Tukay, para iti pagilian.